Alright, Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi from My Change Project. Magandang hating gabi sa lahat ng delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so announcement tayo. Sa Feb 9 po, nasa SM Lure tayo. So sa lahat ng mga delivers natin na malapit dyan, pwede nyo kayo message para i-vlog o i-coach ko po kayo. And Feb 10, nasa Bulacan naman tayo. Feb 16, nasa Taytay. So meron na tayong mga dalawang nag-confirm dyan. May available slots pa rin naman tayo. So message mo ako or tawagan mo ako 0939-5254-311 or sa aking FB Messenger, FB page, Dr. Gigi Sunga, Messenger Gigi Sunga. Okay? And sa ibang probinsya na gusto mong puntahan ko po kayo dyan, message mo lang din ako. Okay. So, single step to being rich. Di ba, alay ko sinasabi sa inyo ay you should have multiple sources of income, establish your side job, start your small business while you are working, di ba? And ang dami nating formula na pinakita sa inyo, formula ni Danlock, formula ni Ty Lopez, formula ko, di ba? Pero after nating sundin yung mga formula na yon, there is still one single step na dapat nating gawin. For example, formula ni Danlock, sabi niya, para kayo maman, kailangan meron kang triangle of wealth. Start your own business, magkaroon ng investment, or do your high-paying skill. So, for example, ginawa mo yung tatlo na pagsabay-sabay mo, okay? Meron kang negosyo, may investment ka, at, or nagkaroon ka ng negosyo, or nagkaroon ka ng high-paying skills, okay? Pero may problem pag hindi mo pa rin ito ginawa, okay? So, ano ba yung single step? Don't miss this single step to be rich, alright? So, ano ba yung single step na yan? Ito siya. So, nagawa ko ng, hindi tayo nag-maths kasi hindi naman tayo math major, pero para sa lahat ng mga nanonood sa atin, kahit na simpleng mamamayan lang, maunawaan ang ating illustration. So, if this is what you are earning, okay, this how you're going to spend. Alright? So, simplihan pa natin. Dito tayo. Okay? Lakihan natin. Alright? Para mas magets natin. So, ito yung this is what you earn and this is what you spend. This is how much you spend. So, ibig sabihin, if you earn many things or many money, kasi nga, meron ka ng full-time job, meron ka pang skills, meron kang business, so, di ba, bigla ka nang naging matagumpay, so, dumami na yung pera mo, so, ayan na yung ngayon earnings mo. Kaya lang ang problem, pag eto ang what you earn, ayan din ang spending mo, magkasindami lang, X, hindi pa rin tayo yayaman. Di ba, kahit na hating gabi hanggang hating gabi, nagbablog tayo. Kahit hanggang hating gabi, nagtatrabaho ka, marami kang negosyo, ginagawa. Pero pag ganyan ang spending time mo, or spending equation mo, hindi ka yayaman. Or, pag eto naman ang spending mo, for example, this is what you earn, okay? Ayan ang earning mo. Tapos eto naman ang spending mo, na mas malaki pa sa kinita ng yung negosyo, kinita ng skills mo, kinita ng work mo, so talo pa rin tayo. Alright? Kaya nga, single step to being rich. So, para sa akin, yung sabihin, one of the most important step, okay, to being rich or to be rich. So, ito yung earnings mo, make sure, pag naglista ka, mas konti pa rin spend mo. Alright? So, isang reminder sa ating lahat. Kasi baka, mamaya nag-promote ka, nag-increase ang pera mo, nag-increase ka rin naman ng spending, di ba? O nagkaroon ka ng side job, kumita ka ng additional 5,000, ang additional expenses mo naman ay dinagdag mo 6,000 or 5,500, di ba? So, ang ibig ko po sabihin, mga delivers, para tayo tuluyang yumaman, kung sinunod mo na yung mga formula, how to earn money, so sundan mo na rin sa spending. Mag-focus ka na ngayon how to trim down your spending. Okay? How to, paano ba buwasan yung mga expenses natin. Diyan ka na ngayon mag-focus. Okay? Tapos ka na siguro, baka mamaya ngayon may established business ka na ngayon. Sa tagal natin magkasama sa vlog, gabi-gabi, araw-araw, o meron ka ng mga sideline, di ba? So, panahon naman ngayon para pagtuunan mo ng pansin how you spend your money. Balance dapat. Ito yung kinita mo, dapat mas malaki pa rin siya dito sa ni-spend mo. Alright? So, please share this video kahit sa mga OFW kayo dyan. Baka mamaya nagka-sideline nga kayo, dumami naman ang inyong mga expenses, di ba? Lumaki naman yung pinadadala nyo dito sa Pilipinas. So, mahirap din, okay? So, share natin sa OFW kahit dito sa Pilipinas.
para sama-sama tayong mabago at umunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Geniverse. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.